Kahit, ano, nag-all-met man lang po kay Jenny. Bye guys. Pakatapos mo niyan, pwede yung mga aso pakainin na early. Ano nangyayari kaya? Aren, frutos. Well, may mga daraga. Hello guys, swimming time. Swimming time. Iya, ko na kami dyan. Japanese version na kinalas ito. Yes. Wala man daw Sana, to. kaso nga, wala pa yung ingredients na Ano ang flavor? Ayan o, yung ibang... Yan. May gusto lang mo kasi. Si ang nagparagalog. Yan. Ayun na niya, oring loss na niya. Kung natin ako. Ayan ko dahil man na yan. Swimming pool. Pati in-spear na niya. Pag mag-swimming na lang siya sa ano. Yung nga din. Ang sabi ko, tapos madam ko naman, swimming pool eh, okay? Kaya kung ikaw swimming, ito ba nga pagkaano yung, ano niya, ang ibabaw, matagaso ng... Yung ang plano na yun. Tapos sinabay ito ng pag-init ka. 100 ba Kaya, ba? no? Kamahalan ka ba? Sa kamahalan ko niya. Nagdala pa rin yun. Okay. Gawin ko na nagdala. Kami ang parawid. Pigbaba na lang siya dumanda baga sa ano, dyan sa may... Pagtitipid. Eh, para mapakalaki mo sa nagtagoy ka ng bulo. Nasakitan na kung sino mapakalta. Nagkarosil pa, buti ka. Chika. Pero man sa baba, kung